Oh, ano na? Ha? Mamaya lalabas ka uli ha? Pakainin ko lang si Notnot. Oh, ayan oh, ayan oh, ayan oh. Very good. Yo, what's up mga kasinag? Isang magandang umaga. Kukuha akong bungang kahoy mga kasinag. Nagsasawa na may ata si Notnot sa puro saging. Andito pala si Mrs. Ayan si Mrs. Nagbabahog ng aming mga alaga. Hello. Ang sipag mo ngayon. Ang sipag mo ngayon. Si Mrs. nagbahog ngayon ng alaga namin mga kasinag. Kasi kanina may ginagawa ko dun. Ay siya muna. Hindi ko dala yung martilyo. Makakalabas yung baboy dito. May magbalik. Kukuha muna akong bungang kahoy na pakain ni Notnot. Baka nagsasawa na si Notnot sa sa saging. Puro lang saging. May andito may punong kahoy na kung tawagin ay alagaw. Sa inyo mga kasinag, anong tawag nito? Ayan oh. Yan, yung puno na yan. Kaso walang hinog. May bunga siya pero walang hinog. Kasi ito naman pala yung mga tanim kong kamuti oh. Yan oh. Ayun, kamuting kahoy na yan. Yun, kamuting kahoy yan. Ayun, may pailan-ilan. Subukan natin. May hinog naman pala mga kasinag. Ito mga kasinag oh. Alam nyo ba yan? Ito oh. Alam nyo ito? Alagaw yan, alagaw. Kukunan natin si Notnot na pakain. Ganito ipakain natin. Piliin ko lang mga kasinag. May hinog naman, may mga hinog. Hindi ko sure kasi kung paborito ito ni Notnot. Kasi ang mga kuling mga kasinag, ang paborito talaga niyan, antipulo. Yung mga ganito, hindi ko pa nasubukan. Kung gusto talaga ni Notnot. Mga ganito oh. Mga hinog na alagaw. Yan. Nakakuha na tayo. Subukan natin ipakain kay Notnot bang kasinag. Tingnan natin kung tutukain niya. Andito na tayo. Ayan si Notnot. Ayan o. Saka si Pagaspas andito. Naubos mo yung pagkain mo? Oh, hindi mo pa inubos yung manok na ibinigay ko sa'yo. Ha? Ubusin mo. Laman pati yan. Ayun mga kasinag oh, yung pagkain oh. Hindi mo niya inubos. Oh, ano na? Ha? Mamaya lalabas ka uli ha? Pakainin ko lang si Notnot. Pakainin ko muna si Notnot mga kasinag. At dyan si Pagaspas, relax lang muna yan dyan sa loob. Si Notnot, pakainin natin. Nakain ka ba na Notnot ang ganito? Ito yan oh. Hinahulog. Yan oh. Kumakain ka nito oh. Notnot Ayun, nakain. Yun. Nakain. Nalasahan niya. Nakain. Oh, ayan oh. Very good. Yan oh, yan. Lahat yan kainin mo yan ha. Yan. Ito pa oh, ayan pa oh, sa baba.
Kainin mo yan. Da. Maganda sa ano ito, maganda sa kalusugan kasi buwang kahoy yan eh. Paborito yan ni Nut-Nut. Yung antipulo nga mga kasinag, yung antipulo may malaking buto yun. Parang langka din yun eh. Maliliit lang ang pisog niya. Kinakain yun ni Nut-Nut mga kasinag, nilulunok pati buto. Ganun na mga kuling. Matindi sabi. Ito, ang kain. Pakainin natin to si Nut-Nut. Busugin natin ito lang buong kahoy. Ito. Yung mga hinog na hinog ang kukunin natin. Nasawa yata si Nut-Nut sa ano mga kasinag sa bungang ay sa saging. Gawa na ang yung hinog ang kukunin natin. Kain. Pitoy, maano ka Pitoy? Pitoy. Ay naman si Pitoy, yun. Ano ba, medyo maasim-asim na ang klase ditong mga nandito. Pwede pa daw to, ayo. Marami na nakain ni Nut-Nut mga kasinag. Medyo hilaw na yata yung nandito. Tama na muna yun, ano? Ito naman mga kasinag, maliliit naman po ang buto nito. At lunukin ito nito ng buo. Ayan oh. Ang buto lang niya, ang liit oh. Ayan lang yung buto niya oh. Ang liit lang ng buto nito. Ganyan lang ang bunga ng alagaw. Itong alagaw na ito mga kasinag, herbal po ito. Ginagamot din ito, nilalaga yung dahon. Iniinom pag may ubo. Yan. Pero hindi ko alam kung ano pang ibang kagamutan ng ganitong alagaw. Ito po siya oh. Ayan. Ito siya mga kasinag. Alagaw yan, alagaw. Komenta lang kayo mga kasinag ha. Kung alam nyo po yung ganitong puno, yung alagaw. Comment na lang kayo mga kasinag. Tapos kung ano pang mga kagamutan nito. Kung ano mga benepisyo sa katawan nito. Pero dito sa amin kasi mga kasinag, nilalaga talaga ito. Pag ikaw ay may ubo, yung kapit na kapit ang ubo, nilalaga yung dahon yan at iniinom. Tapos yung ibang paranganga, pag walang buyo, walang ikmo, yan, ginagawa nilang ikmo yan. Itong alagaw. Ano, busog ka na? Halika na, doon ka naman sa kulungan mo. Nakalabas na ito si Nut-Nut mga kasinag kanina. Inilabas na ito ni Chloe. Habang nanood silang TV dun, andun mas si Nut-Nut. Ngayon, kumain na rin siya kanina ng ng saging. Ngayon naman pinakain ko siyang bungang kahoy. May hapon or mamayang tanghali kukunan ko naman siya ng bungang antipulo pag may nakita ako dun. Busog ka na? Busog ka na, Nut-Nut? Tahimik na si Nut-Nut.